Akala mo, wala ka upay man. akala mo kung ano, akala mo malaki, Dito no? ako? Yes, yan ka. Crystal. Gusto niyo ba ng banana kayo? Uy, ang saya pala dito. Yes. Kakain. Mahingi naman kayo sa amin. Wow. Dahil mo na naging guest ko, auntie. Yes, ikaw na ang next namin. Ikaw ang pinakabata. Ako pinakabata? Yes. Why ba? So, ibig sabihin, matanda na kami, Crystal. Nakatulog May na. delivery po! Wala. May delivery. Wala kami pakialam. Ay! Sorry. May delivery nga dapat. Ay, may delivery. Patingin na, patingin. Oo. Bawal niyo hawakan, ma'am. Hindi ko kahawakan, pero titingnan ko yung mukha mo. Ay! Hindi nga. So, kaya lagi sa ba? Ano yan? Mystery box challenge. Box yan o box? Ay, pulot. Dito ba? Okay, sige, lagay mo lang dyan, delivery boy. Ayan, mga kudalunggan ha, sakit na kayo ba? Welcome mo dito lang sa Real Talk at Chika kinasing-kasing istorya, walay char-char, dali mo kini ha! Hoy! Grabe yung mga tao diri. Uy, pero karon grabe ka, full of gratitude ta kasi ang atong makauban karon is a very fresh and a very beautiful good kaayo. Cute kaayo ni siya. All the way from Catbalogan, Samar. Wow! So, Amazing! amazing yun kay waray-waray yun yung ato ang kauban karon, fresh from Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0, ang ato ang kapamilya second big blazer, ang atong wishful waray ng Samar, Crystal Mehe. Okay? Crystal, pasayloan lang gidan. Basta patawarin mo kami kasi kay mga sabaan talaga sa dito. Crystal, mag-hi ka sa itong mga kuanizens. Hello mga Kuanizens! Basta nga ni mga Kuanizens, maghusa! Ay! Welcome back sa outside world. Ay, naku, good, grabe good din tawag ni mo mga travel. Travel? Ay, mo Travel din man! travel sa kusina, pa doon sa altar, pa doon sa swimming pool. Garden area! Oo, garden area. Kung baga, murag grabe na pagtagumpayan gud nimo sa paghantod sa pinaka-ending gud, no? I cannot believe this happening gud, Crystal, nga makuan gud nimo ang second big place, sir. Congratulations. Thank you very much, Kuanti. Pero bago ang tanan, gusto sa ako pangutan-on kung unsa imuhang pinakagusto sa pagka-Samaritanon. Samaritanon? Taga-Samar. Kanang sa imong pagka-Catbalogan yan. Pagkawaray. O sa imong pinakagusto sa pagkawaray mo? Siguro, ala kong pay maisog. Ah! Ay, tinuod. Diri gud maisog nga maisog. Madala ko fighting spirit kabagan maisog. Nga diri ako maaram mag-give up. Pero may lalaban-laban. Oh. Ay, dili ko mutuo nga kanang maisog ka in a negative way because maisog ka in a positive way. Kay kita gid nako sa imuha. Kay pagtan-aw nako sa inyong season, Crystal, no, grabe ka kabuutan ba yan? Grabe ka ka-wisdomer. Pero unya na nato istoryahan. Wisdomer. Unya na nato na istoryahan. Kay siyempre, for this moment of time, ato ang igawas ang imong topic. Alan! Ay, mo sa man yun. Ang topic ani din ato pwede ko on diri asing ani kay bata pa ba ni si Crystal. Siya ang ato ang pinakabata nga guest diri sa Kuan on One this season 5. Balakpakan nato. Ay, this season 4 manifesting season 5. Balakpakan naman nato si Crystal. Ang pinakabata. Thank you. Crystal. Okay. So, ang atong topic karon is computer. Ada, millennial mom, ako to, millennial mom gets to know a Gen Z daughter. Kuanti, also man Gen Z for you. Gen Z, ako nabanan ako, dili Gen Z, Gen Zan. Kasi ako taga Gen Zan. Chachala, sorry, Crystal. Gen Z is yung mga edad ninyo. Bonus sa mga edad sa 2000. Ikaw, Kuanti, Gen Z ka? Or Gen Z at heart? Gen Z at heart ko, pero millennial ko. Millennial, ha? Milay. Si Milay na millennial. So disclaimer lang ta karon ha, kaya ato ang istoryahan nato karon Bisaya,
unya waray-waray na may same nga lingwahe ang waray-waray o ang Bisaya pero magkasanab tanay na pero naapo uban nga lalom ayo mo kaguol kay natin mga kuan dira subtitle. Yes, so paminaw mo kay lami kay paminaw ng mga tagaw mga waray pa magistorya kay mura kanang makaingon jud ko sila mura sa kanang mga gikan sa mga lapro to para katabo ana ano mga waray magistorya bitaw nga na sila magistorya. Sige lang ako lang nag-approve na. Okay. Mura na mga naong dili ko pati si Chris Asik na. Crystal, gusto na mabalaan kung asa jud ka nitubo ning dako o dito pa jud gipanganak sa Katbalogan. Dito talaga. Dito ako dumako, dito ako nung panganak, dito ako nag-school gihap. Dito na ako talaga kinabuhi, Katbalogan. Oh, Dito talaga. so kaning Katbalogan asa dapit nga barangay sa Katbalogan para maadtuan namo? Sa Akong address ya. Ani na. Katbalogan gud. Kauban dito imo sa akong address daw. Ato nimo ato-atoan. Imong mga lola dito igsuon sa imong mama. Oo. Himama, dumako ya daram. Ah. Tapos, bumalhin nila Katbalogan. Tapos dito na ako ng panganak ka Katbalogan. Dito na ako dumako. Dito ako nag-eskwela. Pilan mo maigsuon man? Tulo. Usa ko nga babae, but nga. Sa tunga. Ato sa kababay. Unya, kaning pagaw sa babae. So, ang kamagwangan, lalaki, pila edad na ani ni Kuan? Kuya nimo? Nakalimot sa edad sang kuya. 25. 25. Nya ikaw sa 17. Unya, ang kamanghuran is, ang bunso, 12. 12, 7, 8, 9, 10. Mga grade 6, mga person sa grade 7. So, kamo ba yun is ka ng, murag Amerika na ho, nagikagnaw, Crystal. Half Australian ako. Ako Papa man, Australiano, pero ako mama, waray-waray talaga. Pero akong kasing-kasing, waray talaga. So, Kasing-kasing ko nga eh, waray nun. what? So, hindi pwede mo kanta kasi babayaran natin yan. Okay. So si mama nimo, ang kuya nimo is Amerikanahon din ang mukha, ang Dere, ako kuya, ibiya tatay. Tapos kami, ako nga na akong guting ang manghod, pares kami. So ang mong bunso na igsuon is very gwapo. Gwapo talaga! Hindi, kaya ako nag-uol ko ba, nag-worry ako na ako mama hindi din naghanap ng Amerika. kaya ang mama ko naghanap siya ng native. Si papa ko siya. So dito mo nagdako sa Katbalogan dito kanina. Unya, usay mga simple nga ginahimo dito, simple na ginagawa mo doon na talaga makaingon jud ka nga I love the most na ginagawa no mo dito sa kuan. Kuon, akong panadlado nga kinabuhi. Dito kasi sa Katbalogan, may da kami farm. So, kada adlaw makadto kami. Dahil dito kami makaturog, mag-set up la kami tent. O di kaya makaturog kami plywood la. O di kaya duyan. Wow. Tapos madala kami pamaypay. Tapos makaon kami, durungan kami han. Kuan leaf han sa saging. Sa saging. Dito kami makaon. Ang sugod to. Tapos alamon lutuan. Dito may mga lupakon. Sugod dito. Sarap naman sa Ganon. kinabuhi. Uy. Kuan. Lami gyud. Lami ang probinsya life. Oo. Tapos ang hangin, mapresko. Waray ako talaga, arte akong lawas kay dito talaga ako dumako ha farm. May dapa, maglalakat nga niya ako, may dapa mga putik-putik sa paa. Ganon. I Ganon love talaga. it. Ganon. Tapos diri ako nagchichinilas dito. Tiniil ka? Nagtitila ako. Unsa ba? Hasunod doon ang balay ni Kuya. Nagtitila lang ako pirmi. Maudi ay. Kaya dito ni mo nakuha sa kuan sa Titila. Katbalogan. Dili ka nang if you don't mind kasi ako wala talaga akong mind. I don't si papa nimo is kanang nakauban nimo sa Katbalogan. Nakasama mo siya doon. Nakakaupod Kuya Danay la. Umuli ang mga pero nakabisis para bisitahon ako. Pero wari ko talaga yung makaupod nga dumako ako. Pero okay lang ba sa mga restaurant na to? Kaya kung, God, okay lang. Usap ka nang kanos ani mo sa last na nakauban nakasama siya. Kuan pa ako, 5 years old, maiha na. Maiha na. Bisag contact sa cellphone number. Ayun na, may da kami contact. Pero ang pagkita ko maiha na, pero nakatuig. Kuan pa, 12 years ago na. Ay, 12 years ago. So, ibig sabihin, naalang siya sa Australia, wala siya uli-uli dito sa Pilipinas. Wala siyang uwi-uwi dito. Oo. Na-miss na ba ni mo po siya? Or... Oh God, mamingaw God. Pero kasi nga, pag 18 ko daw ko, no, magkita kami. Aww. So,
kamo daing ka ng anak ko na nakita man ako si mama nimo. Dan nakita po ti ka amrog na agyo ni lahi ni si Kuan ba. Na agyo ni lahi si Crystal kadi ni pwede nga kagwapa ni Crystal gwapa kay ilongbo ko gwapa ko si mami. Kita gyud ako gwapa. Ma, dili ka ko na gwapa, ma! Nilay gwapa si mami, gwapa si ma. Pero siyempre nahaluan man ang pagka-Australian, di nang gawas gud ang kuan ang pagka-milk ni. Kuan ka na. Usa imong makuan siyempre si mama nimo the best mother yun siya. Kasi imong papa unsa imong makuan siya kanang maingon nimo sa iya nga unsa siya nga klase nga pagkatao. Daddy kasi ko niya abogado. So, hiya, very strict, very firm, ganon. Naana ba kay nabalita kung naunsa iyang kinabuhi sa Australia or naana sa other family? May dan niya dito. So mo ni sa kay gusto na ko babala ng sa katbalogan ni mga story about sa life nimo is kaning si Kuan. Delivery para kay Kuan Crystal. Go. Enjoy ka lang dyan, Crystal. Wow, wala. Yes. Ano pang, usa pa may kuan nimo request nimo. Kaya hatagan ka na mo, ha? Sorry. So sa katbalogan ka nang nakay mga amigo po dito amiga, mga friends, kay Wala mga ko friends. sang kay Katbalugan. Ako mga sang kay mapatod ko la. How about mga cousins nimo, mga igaagaw nimo? Yun nga, patod ko ako. Mga patod pala. Okay. Akala ko mga utod. Mga utod pala yung mga kapatid. Mga patod ang mga... Mga patod ko la akong mga sang kay So, close to kay mo. Nagadula pod mo. Oo, close kami ako mga patod talaga. Like this nga kami ako mga pinsan. Suon sa imuhang mother na pinsan. Oo, kan mama side. Unsa yung mga dula sa una nga di gyud mo makalimtan yung mga dula ninyo sa gawas sa balay, sa labas ng bahay, mga laro niyo unsa inyo mga na hindi mo makalimutan gyud. Kuan, ang time nga tulo kami nga magpipinsan, naguyas kami. Naguyas kami baras-baras and sand. Sand la. Tas ini may dito to ayam nga nakaturog. Ano yun kakaturog to nga ayam? Kuan, amon uyasan. Kami, anak ko duwa kami, anak ko sa kapatod. Shout out ka na Maureen McCoy. Yun na, kami duwa ni Amor. Dumalagan kami. Ay, bayaan ako. Pabayaan niyo na sila. Bayaan ako ni McCoy. Pakatinulo talaga. Kamangtas po din niyo, oy. Iro, tapos- mga iro sa mua ba kinagat siya ng aso ba ang Tapos pinsan maram na ka malagin, tawan pa namon niya. Ay! Pero gipakuhan ninyo, giingon din. Sinabi, gisiling po din sa ilang yung mama, papa na gipaak siya ka ng aram kay basig makuan ba, mga harabis ba? Oo, pero nangungurog na kami. So, usa na siya sa mga hindi mo makalimutan. Kaya na talaga makalimutan Ulo, niya. uy. So, karon na, isa po dyan sa mga proud ka isa mo, Proud ako ng imo, dumalagan ako. Di ba? Proud siya sa imo ang naabot karon sa imong kinabuhi. Sa naabot oo. mo sa life mo ngayon. Sila nga mga pinsan mo. Oo. Ako mga patod, very supportive, vera ura-ura. Like, on big night, nagulat ako kay taga-Samar kasi, taga-Katbalugan man watira. Tapos nigulat ako nga, hira, kumadipera Manila para suportahan ako. Medera mga klase. Medera mga klase, pero kumadilagay pera Manila para suportahan ako. Ngayon ako, usang patod, wala pa yung makakakadi Manila, bisan sa ano. Yan na, first time pa na niya makakadi. Tapos nakakita niya big night. Tapos gulpido ko niya tuok ang pagkita niya ako. Kaya bagantid to pa lang, pagmamalang pamilya ko, daog na ako, ura-ura. Sobra talaga ang kita gyud namo sa imuha na very kuan ka grateful gyud ka sa tanan nga mga nag-abot gyud sa imong nga blessing. Labi na tong paggawas. Pero usapan natin ang PBB mamaya. Pero bilang usa ka Gen Z, nga waray-waray nga bata sa Katbalogan, unsa may mga pangarap ninyo kauban ng imong mga patod? Unsa mga pangarap ninyo sang una? Ako talaga, kari ko talaga mag-artista talaga, bata pa ako. Kung di rin man artista, sing ako pagdako kung mag-abogada ako. Ay, sa papa. Mag-abogada ako. Sa anong artista o abogada man, kinsa man imuhang inspirasyon sa pagka-artista? Naa ba kay idol? Kay hindi man ka pwede mag-ingon lang ka nga sana ako ma-artista pero wala kagatan-aw pagka-artista. Ang bata ko, nakikita man lang ako TV. Tapos baga ako, nag-acting ako sa lamin, natubangan. Tapos si mama, masaya ako ni mama, ano, may katuka na? May katuka na, hindi kaya story dida. Mga story diya. O di kaya ako mga patid, masiring nira, hala, auntie, talam, may katuna, ginastorya ka lugar ingon. Ganon. Kaya nag-inarti ako, tubangan ng salamin. Tapos bagan, napagbaroan, napagtanto ni mama na bagan, nak, may dakatalent na pag-arte. Tapos, nagbulagan na akong parents, ito ka ning force si mama nga, ma, ito na ako Manila, kari ko na mag-artista.
Oh. So kining ang pagka-artista nimo nga gusto ka mag-artista gireper pa ba ni mama nimo? Nireper pa ba ni tinanong pa ba to ni mama mo sa papa mo or wala na diretso na gid mo kamo na lang nagdesisyon? So, syempre, nimpakyan na ni Papa. Pero nadiri Papa. Oh, ano man? Nadiri Ano? Nadiri ya. Pero supportive man ni Mama ak. So, bisan pag ano-ano, support talaga ya ako yun ano akong karuyag. Asya ko madi kami Manilan, bayaan niyan among kinabuhi sa Samar. Wala. O sa ano ba ang kinabuhi? Ano pang kinabuhi ni mama mo doon? Sa man ang Kuan, aniya mga tito negosyo, ning pabayan niya para ak. So, Wala, dito. Tapos, syempre, aniya tito kinabuhi nga, syempre, among pamilya, adto. Tapos kami doon, lumuwas kami dito, among pamilya, bayaan na. gibilin ang kamanghuran? Oo, kaya nag-school naman nila. Oh, sa gibilin kay Lula. Kaya akong tita, hinanay. Ah. I call my tita nanay. Oh, wow. So, kani mo pangarap gud is pangarap gud ni siya nga murag sa kanang nag-risk gud mo, risk taker gud mo ani. Risk-oriented person! Kay nga naman, gibilin gud ninyo inyong negosyo ha para lang gud mo kuan ka. So ikaw, di ka pwede mag-inarte ani. Kuan jud ka nag. Kailangan di jud ko mag-inarte mo, acting jud ko. Oo. Dani may da mga panahon nga diri ako natatanggap pa audition. Tapos mama, nagyakan ni mama ako na si Manak, bagan, diri na ni para imo, uli na kita Samar, balik na kita. So ako, ay diri ako, direkti uli, sa wari pa ako ngaran. Didilanay ako. Sino ako? Ikaw gyud ay ang gusto gyud ay nga mag-artista no. Very good ka ba kay kailangan kay kaaning kailangan jud ka dito sa showbiz ba ang galing mo talaga na actress mamaya natin ulit pag-usapan dili nyo. talaga. Hindi oy ang galing mo. Nakakaingon jud mi nga grabe gid siya kaayo ka galing no. Dili talaga. Kaya ang uban mo gud magaling because ilang ginapagdaanan sa kinabuhi. Pero siya magaling gud siya innate mao day gusto gyud ay niya ang pagka-artista. Pwede ba iikwento nimo sa amo akong kung giunsa gyud nimo pagkuan si mama nimo pag convince nimo si mama nga mama maato na kita kay bilang usa ka inahan nga naitulo ka anak dili gyud na basta-basta nga desisyon ha so gusto nako babaan kung giunsa gyud nimo siya pagkuan 6 years old ka ni Oh, 6 years old ako to. Nagbulag akong parents. Yan na, bagan, kasi ako, mama, ako kasi una nasing ako, saan talaga para mag-artista ako, para makita na ako ni daddy. Bumalik kaya amon. Oh. So, ako na nag-emote no Sing ako, ma, pa-artista ako. Karay ko na ito mag-artista kay maram ako nga bagan may dako may hatag pag-arte so ganito. Pero talagang rason sa ako pa-artista ako kay karay ko makita ni daddy TV ganon. Makita nga niya ako mabalik itiya ato na siring ako. Tas bagan nakita ni mama nga porsigido talaga ako nga ma pa-artista na ako. Parang igsulod ako dida. So ganito. Tapos si mama bagan sing niya testingan ta daw ko no. Nung testingan namon, pinagpala man. Ya, di nakita yun. Thank you, Lord. Dili po dyan sa igon sa pinagpala. Thank you, Lord. Si Lord yun ang bakuan. Pero naadjud kay talent. Dili mo adto imong mama diri akong kabalo siya nga di ka kabalo mo acting. Sure ball ko nakita because mothers knows best. Nakita gyud niya nga maayog, maaram gyud niya akong anak gyud. Kabalo gyud niya akong anak ba mo acting. So, wag give it a try. Oy, swerte. Uy, swerte ka sa imong mama kay nabay ubang anak no di ba mo Pahilam dira, kay napatay mga inabuhi pata. Pahilam dira kay bakit kay mong legs? Ako mama mangani mama magkuan ko mabi majurit ko pahilam dira. Pakaulaw lang kasi mong legs. Oh. So, swerte kay kasi imong mama niya. Sumuo dito ka na push because kay gusto di ay nimo kana nakita siguro si imong mama nga gusto pod nimo nga mobalik pod sa inyo imong papa. Oo, ang bata pa ako. Asya to talaga. Pero nag-artista na ako. Bagan nag-arte na ako. Bagan sabi ko mas napapamahal ako. Mas kare ko pa umarte. Mas kare ko pa tumanggapan iba pa nga mga kuan. Project. More Oo. nagustuhan gud nimo. Kasi ito ko good na-realize nga, ay, passionate man ako, didi. Siya ako, bahin, i-push ko na yun for the rest of my life. Ay, so 6 years old at tubot rin naanag mga audition. Ano sa may pinakalisod, pinaka first day mo nga nakaingon jud ka nga ay murag lisod magyud di ay mag-audition. O sa pinaka first gid niyo nga gi-attend. Guwing bulilit! First ever audition, Guwing bulilit. Oh, tapos ato na si mama Tapos nimo. si Direk Bobo, timpakanta ako. Timpasayaw ako, timpa-acting ako, timpa-model ako. Takay ako tiga ka Samar. Di ako maaari mag-Tagalog, di ako maaari mag-English. As in. Ako na talaga kaya kanwaray. Di ako maaari mag-Tagalog, di ako maaari mag-English. So, nagpipinakanera ako nga, sugod-sugod din, sugod-sugod. Ako bagan, di nakakaintindi. Dito ko, wari-wari man ako.
Di nakakaintindi. So, giunsa nimo ginanginakamot man jud kag Tapos sabot. bata pa ako, doon ako ura-ura. Shy ako ura-ura. Oo. Like super shy. Oo. Nagpa-practice pa kami ni mama na ako ng mga lines o mga kanta, mga sayaw para magkamay na ako confidence pag na audition. Kaya doon talaga ako ura-ura bata ako. So kato, giunsa ka pagkuan ni Direk Bobot, gidawat din ka tinanggap ka agad. Hindi ko natanggap sa Gwyn Bulili. Wala ako happy. Kay wala ako katanggap, kay nag-audition ako for Doble Cara, dito naman ako natanggap. It's called redirection, not rejection. Wow! So, ang kamaayo ani, wala mo ning suko sa imong mama, wala mo ni kung baga, tong wala mo natanggap sa Going Bililit, ning diretso ning audition gyapon mo Oo, daghan. audition ako adlaw-adlaw. Adlaw ako nag-audition. So mo na ang goal. Oo. Oo. Tapos, di pa ako natatanggap pa audition, kay bungi ako. Bungi ako dididwa. Di ba kay pagbata ka mga commercial pa, hello, my name is Chris Palme. Oo. Bungi ako dididwa. Pero ate mag teleserye, sumo to Doble Cara, ikaw ang kuan nito, anak ni Julian Montes. tas kamukha talaga din niya. Kamukha. Giunsa nimo pag-audition? Ikwento nimo sa mga giunsa pag-audition ang Nalala ko to, yung pa-audition ako, didigap ABS. Intagan ako script, na kailangan nag-memorize dayon. Nakon. Pero kabalo na kaani gamay magtagalog or dili gyapon? Dili talaga. Gamay la, ay gamay. no. Gamay la. So baga akon kaya kan matiga, may punto. Basta malay, wag pinamation. Ang guti ay pa ako. Oo. Tapos, ito nga nanghatag akong script, panalaba, karada ako. Uy, kaya tak magug ka ni Julia Montes. Kasi man, kailangan ko na ito ni memorize. Tapos na-memorize ko man, na inay-act out ko man, natanggap ako. Kanang, pero congratulations, palakpakan na to kanang dawat yun sa, pero, kanang, pagbata manggug ka, di ka pwede, manggug ta ingon nga, kanang, dili ta sanay sa pressure, manggod. Pag kanang mag-memorize na, di na ko muulit na ko. Wala dyan ka nagreklamo? Ako diri. Ay, bata ko, malakas ako makamemorize. Ay, sana all. So, Malakas ako makamemorize, ang bata ako. and gusto gid nimo ang pagka-artista, manggod. Correct ko, siguro mas correct ko umarte. Kaysa mag-sing and dance. Kaysa pag-aartista. Bagan correct ko pag-aarte talaga. The art itself. Yung bagay jud kay sa imo kay na nakita sa imong acting nakaingon jud ko nga naman ayun ni bataan mo acting. Uy, taas akong balahibo ba? Hadlok kay ni ka-eksena ba kay murag masagpaan ka ani ba? Nakasabi ko ang galing mo talaga. Tapos so mo to pagkadawat nimo tong balikan mo natin yung wala ka nadawat sa Going Bulilit. Tong giingon nga wala ka nadawat, na frustrate ka. Bila ka kay Jinsi bila ka bata pa ka nga Jinsi anak. Na-frustrate ako. Nagyan ako, Hilak ka hilak. Nagyan ako ma'am sa ako, mama kayo wala ako katanggap. Sa ako, wala mo man ako katanggap. Nag-audition ako, 4,000 plus ako nga tao. Wala ako katanggap. Oo, grabe ka Loy. Pero katong nadawat ka sa Doble Cara. Asa na ito naging break ko talaga para makasulod sa ABS. Dito gid ka na sikat, dito gid na kailan nga kuana. So, katong nga adlaw-adlaw nga mga taping, usa inyong asa mo gakuha og kwarta nga naaman mo sa Manila kay iba baya ang gikan ka sa probinsya ha nga naabot kag Manila. Asa mo nagstay diri first? Di agi ba mo og kanang kalisod or gwapo ba dahil inyong giistihan nga balay? Kuan, ang mga businesses ni mama may nag-aalaga man gyud dito. Pero di rin na parehas kung paano magpatakbo dati. Kaya wala man dito yung mama. Pag ko na, ang nabulagan akong parents, bumagsak gyap tanan nga amon mga negosyo. Tapos mo pinalamid kami dito mga ibang negosyo na nabilin. Asya ito na amon yung kukuha ng sustento para di Manila. Oh, wow. Tapos aside from that, isa pud ka sa mga kumbaga murag ang mama nimo magtinabangay, isa pud ka ang goal pud nimo is gusto pud ka motabang sa imong mama. Tabang man. Motabang is magtulong, mag-help para sa Oo. mama nimo sa finances. Oo, God. Oo, para ako luwat pamilya. Ganun. Para sa iyong pamilya kasi kung baka kauban po ni mga patod nimo. Oo, patod ko. Kasi nga niya ako kay Adira yan Manila. So, kailan ka mo uli? Kasi man niya, Diri, kailan mo muli kami kami klase. Tapos bagang dito ko na-realize ka, hindi na lang akong pag-school para urupod kita. Parehas tayong anak po gusto ko mga patod. Oo, close kami ako mga patod. Mura pag ka nang komportable kay ka sa ilaha, ang sarap pag sila ang Oo. kasama mo, parang bumalik ka pa din sa Totoo. comfort zone. Comfort zone. Family talaga. Family. Best friends. So first ninyong tumira diri sa Manila tungod sa imong pagka-artista, asa mo diri nagstay sa Manila? Nag-stay kami to Fairview. Fairview. Di ba? Layo. Uy, layo ka ayo. Kalayo. So, naman doon. Ay, hindi. Nag-stay kami sa
Sa Paranaque kami nagstay. Ay. Pinaka-first Paranaque, kaya may nakami dito kondon una. Oh, in fairness ni kami Mami, no, nagstay. shout out kay Mami. Tagaan po kanya lami nga life, lami nga stayan kay ang iba manggod ka na mag-audition, magstay gyapon sa mga kanang mga area nga mga tag 2,000 lang para lang sige lang laban lang ta pero ikaw you're very lucky to your mother. Tapos nilipat mo sa Naglipat kami, after dito, naglipat kami Fairview. Pabalin-balin kami. Naglipat kami gihap Lucena. Naglipat kami gihap. Uy, ano Oh, Quezon. bakit? Nga naman. Kay bagan dito kami bumalinan una. Ganun. Ah. So bagan makuri kipad to para ako kay na ako school, may na ako pag-artista tas ang biyahe for hours. Oh. So bumalik kami utro didi, bumalik kami dito na may Cubao. Oh. Tapos bumalik na kami dito halanin na ABS. Pasugad-sugad kundi hindi kami nabalhin. Wow. Pero si Kuan, si bunso ninyo nga igsuon, nga bunso na kapatid nimo, maglipad-lipat lang po siya diri Manila. Lipad-lipad lang. Kaya may na kasi school dito. Summer. Sa summer, normal school. Kumbaga di siya nag-homeschool. No? So, katong after doble kara, nahimo jud kang kontrabida sa Nangumiti ang Langit. Oo. The best na. Oo. Sorry. Oo. Ito kasi Ano baginom yung konti ko rin mo tikman? Uy, maulaw mo ko sa imo ha. Ha? Mahuya. Ay, dapat uyun. Sige, Hiya. Inom. Ayaw na. Okay lang. Marasa, tilawi. Ilong ang ipainom mo. The best. Lami man, no? Unsa man ni, the best. Marasa, no? Marasa yun. Dili ba? Siyempre, doble kara, anak ka nito, ni sikat na ka nito, ang galing mo talagang umakting doon. Ngayon, niabot ang blessing, nadagdagan ulit ang blessing mo. Ikaw naman ang kinuha naman sa Nangumiti ang Langit. Pero kontrabida ka dito. Kung sa may istorya, ani, anong kwento na masir mo diri sa Nangumiti ang Langit? Anong miti ang langit? Naku rin ako do kay hindi ako sanay magkontrabida. Di ba, after double kara, mga natatanggap ng mga projects sa MMK, mga buutan. Oo, buutan. Mga ipaglaban mo, mga buutan. Mga pero may buutan ako, Rose. Okay, pero nila ako, pero may patuukon. Oy! May paputok na ako nila. Mga bastos. Tapos, natanggap na ako ng Mityang Langit. Dito ako, na Korean, baga na-challenge ako kaguti. Okay. Pila ina di mo, ani? Ilang taon ka nito? 9 or 10. Ay, grabe. So, nasa 3 years in the show business ka na nito. Oh. Pero di pa ako tumara magkontrabida. Kaya di nga na ako tumara magtasa akong kiray. Di na ako in? mara magsugad. Wala nga, ako isa lang. Pero hindi ka talaga marunong. Hindi ako man magano. Paano ka nakabalo na ngayon? Sinugad ko akong kiray. As in? Oo, sinugad ko. Tapos hindi natuwan ako ni mama. Ah. Kaya syempre, pag mataray ka, pero may monte mo, matay mo, kiray. Oo. Sugad-sugad, di ba? So, pwede pala na matutunan yun ay nimo kung paano mag-anak sa imong nawong, no? Sa imong mga anak. O, kay porsigido man ka, maunatunan yun nimo. Sinugad ko to akong kiray, pero man mama ako, nagkakalurong ka na? Kinsa imong inspirasyon sa pagkakontrabida? Ako mama. Pag nagisog na, pag mayawit na ora-ora, siya na ito, yung pipinsar ko laya. Ay, mama, sugod din na mag-isog, subdon ko na lang. So mo to kanang kung naalala nimo kay syempre 6 years old nag-artista na ka 7, 8, 9 Nangumiti ang Langit kontrabida na ka 10, 11, 12 years. Unsa imuhang feeling na habang bata pa ka ga-work na ka habang ga-eskwela? Unsa imuhang nasa mind all this time? Kuan, di wala gud ako tumakig-skwilan maupay. Kay ako man liyo talaga may kurega mag-artista talaga ako. Okay. Dani masulod ako skwilahan ako mga classmate tapos nan usa nga subject ako nag-exam pa. So dito bagan waragya pa ako sa kay school kay pero may nga ako absent kay nag-artista man ako nag-audition man ako. Mas wala na asya ako kay dire nga ni na ako nakakaupo dito school kay wala nga ako dito permi. Pero okay man ito Tapos adto bagan danay wala ko talaga ka-focusin na akong pag-school ng bata pa ako. Pero paano nimo ginabawi ang imong studies? Unsa man ka nag-homeschool ba ka or tong mga online school? Tapos ang pandemic, nag-homeschool na ako. Dito talaga ako nag-focus na. Focus na ako. Pandemic, parang it gave me the chance to focus on my studies naman. So dito na ako nag-aaralan maupay, ganun. Kaya ko bumawin mga panahon nga. Ang bata pa ako, waragod ako mag-eskwelahan maupay kay nag-artista na nga niya ako. So mood ay very good. Mood ay wala kay sangkay sa mga eskwelahan kay ang sangkay nimo nasa showbiz. So na kay sangkay sa mga showbiz. Meron man, pero
Ako talaga kasi mga sangkay akong pamilya talaga. Pamilya talaga. Kumbaga high lang, kumbaga same lang sa mga friends na ako, kung mga ako po friends na ako. Taping friends yung, hindi po taping friends, but I mean yung mag-high lang ka ba? Kakano ini? Like, ang bata pa ako or daraga na? Ito naka sa showbiz, nung napaka sa showbiz na kuan yung Ngayon? Oo. Ngayon na? Oo. May showbiz friends na ako ngayon. Oo. Oo. Simula nung nagka-artista ka. Simulan pag-artista ko, wala talaga daw showbiz friends. Wala ko sangkay, like non-showbiz friend, waray. Oo. Showbiz friend, waray. Giya, pamilya ko lang talaga. Akong bugtong, agutay na akong talaga sangkay. Pero kami nag-iinuyas. Tapos pagdaraga ko na, dito na ako nagkamay da sangkay. Dito na Sino man, kinsa man eh. Nagkamay din ako mga showbiz friends. Sila Lan, sila Timotya, ila Sofia, si Miguel, yun. Yun yung mga naging, like, OG friends ko talaga. Wow. Super friends. OG friends talaga niya. So, bilang Gen Z nga mangita ka og mga sangkay, bilang Gen Z, una ba kay mga kuan, mga sanap ka na mga dapat ingani, dapat gwapa, dapat dato, mga characteristic kapag mga pangita kag sangkay bilang Gen Z or wala man? Ako, syempre, importante akon nga makigsangkay akon usa nga tawo nga may the same value sa akon. Wow. Pero di naman good talaga same kay syempre ibe man nato ng dakuan. Pero kare ko lang nga may da kami share common ground. Nga may da kami may respeto, may da kami humility, may da kami compassion, may da kami pananampalataya. So God la. Kay kare ko akon sangkay makakaistorya ko about God. Ganun. Oh, thank you, ganun. Lord. Kinsa ang nag-influence sa imuha, nagtudlo sa imuha about mga words ni God? Ako la. Bagan ako karay ko la talaga mas makilala pa yung Lord. Kay istorya ko nga niya, mo ba'y pamati, di ba? Mo ba'y pamati. Yes, sarap na feeling. Tapos nag-inampula ko yung permi. Tapos may nga niya Basta man eh, bata pa lang ka, naka-istorya na ganyan mo permis si Lord. 13, nag-start. Grade 2. Pero, dire, Grade bata pala ako. Akong family talaga. Maki-Diyos na talaga kami. Pero on 13 years old ako, dito na ako nagkamay personal relationship with God. Unsa ka, pwede ba nimo i-share sa mo kung unsa gito nga situation? Nga, kuan. Nga kato nakaingon jud ka nga personal relationship ni God. Kay ako na akong uncle, Christian hiya. Nandala niya ako Christian church dito amon probinsya. Tapos, nindala ko dito ni, wala tal, simba kita. Sa ako makain kita, simbala. Nindala niya ako dito. Tapos, baga nakuriyagan ko nga, uy, malipay man nini, masayaw, mataasim kamot, sugod-sugod dito. Tapos, baga nag-inupud-upud ako permi. Tapos, nagkamay da ako life group, nagkamay da ako mga sangkay dito, gihap. Tapos bagan, siya na to, nagbabible study na kami balay. Tapos, bagan dito na ako nagkamay da relationship with God because of Thank you, Lord. You know what? Ang pag-relationship mo na to kay God is a choice. Kailangan mag-desisyonan good nimo na very good ka kay nga naman bata pa lang ka 13 years old. Ang upa na magdudula pa mga kuan po. Di ako mag-relationship kay God. Oy, kay mag-anak pa ko oy, mag-crush ko oy, pero ikaw nagdesisyon jud ka nga mag-upod-upod ka sa imong tiyo nimo. Very good. Tiyo! Wala kang tiyo amon kuan, papi. Ay, tiyo pala na. Sa imong angkol, tiyo. So, kanang very good ka talaga, Crystal. I'm so happy to you. Thank you very To you or much. for you? Okay. So, karon, Crystal, kay na istorya to na, well, mo, diretso na ta karon sa to ang dakong problema. Let's go! Moon sa man akong problema. Okay, naana to ang dakong problema. So, box of kuan. Di ba, hindi natin malaman kung ano yung box na yan? Kasi kuan daw eh. So, ano kaya ito? So, pero itong challenge, ang dakong problema mga good Crystal is, para siyang kanang challenge siya na atong himuon. So, ato ang isolve ning dakong problema. Isosolve natin to, okay? So, ang ato ang challenge karon is, ginatawag na Mystery Acting Challenge. Mystery Acting Challenge. Okay, Crystal? Bunot ko direk isa ka eksena, tas basahon ako. So, pagbasa na ako sa eksena, may with a twist pa to, may kukunin tayong bagay diri, gamit diri, unya, kailangan i-corporate mo sa imong acting. my! Okay, so karon let's start sa ating first na Ay! eksena. Ay! Okay? Sa classroom, giuli na ang test paper sa mga estudyante ug mas dakog score si Melay, ako, kaysa kay Crystal. Komprontahon ni Crystal si Melay tungod nakita niya nga nagapangupya lang si Melay sa test. Ay, copy ka. Sabi ni Crystal, oo, mukha naman. Okay, Crystal, dara imo test paper. Sige.
Sige. Okay? So, kuha mo na tayo ng gamit. Kuha sa tayo gamit. Ay, ano ko? Sali! Ay! Ay, akala ko napapatok sa bigaw. Unsa man ito? Sakit na ko. Kuha na siya. Ngipon na sa... Kuha ka. Ngipon! Uy, di Ngipon! na- Wala yung ngipon, no? Oo, kay muna imong pasyente. Di ba, kanina usap man eh. Usaon ka ni magamit. 100 ko sa test. 100 kates? Oo, nga naman. Nag-review ka? Unsay pakialam nimo? May dako pakialam kay nagungopya ka man lang, buluruton ka. Hoy! Wala kay pruweba ka Ay, na. ay, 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 ay! Talk to my dinosaur. Well, sila ang nangopya sa kuha. O sige, unsa man ang minus sa kuan. Number 2. Kumarap kang baton. Sila ang nangopya sa ko, sila ang kabalo. Oh, sige, tubagan ninyo. Nahimong bata. Uy, palakpakan na to. Nahimong bata. Okay, next is... Okay. Naay mapunit na magic item si Crystal. Iya ning kuskuson para matanggal ang abog. Ug sa dihang naay ni gawas na genie nga mo grant og wish kang Crystal sa usa ka kondisyon. May kondisyon si Genie. Ako si Genie. So, kuha tag item. Ay, untong ano mo, open ang item. Ay! Amo sa item. Ay! Amo sa Amo sa Ay! Ano man kasi yun, diba? Uy, magamantas Ako, ninyo di ba? Halas ako nakuha. Halas. Sige, pwede man halas din ang Genie, di ba? Oh. Kani-kani. Uy, bibiron. Uy, asa man? Unsa mo na akong gamit, Didi? Oo. Ito na lang, Genie na lang. Ano na yan? Pwede exchange na lang din. Okay, ito, yan na lang ang Genie mo. Okay. Namuuni siyang kuan. Okay. Jeannie, nalulungkot ako. Jeannie, magsalita ka naman, oh. Ako si Genie. Jeannie. Ako si Genie. Jeannie, alam mo, ang ganda-ganda ng boses mo. Sa tingin ko, maganda ka rin eh. Ayaw ko char-chari, Crystal. May wish ka, Crystal. Pero bago mag-complete ay mong wish, kailangan mo muna ng kondisyon. Kailangan gawin mo ang kondisyon na ibibigay ko sa'yo. Huwag sa man ang kondisyon, Jeannie. Nahadlok ako. Ayoko na magkondisyonis. Ang imuhang sweldo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, ihulog sa account ni Melay. End call. Ang grabe. So, technical. Ikaw sana na technology na si Jenny. No? Gitawagan na sila end call. Move on na yun ang mga Gen Z. Oy. Sa mall, nakakita si Crystal ng wallet sa salog. Ug iyang puniton para iuli sa tag-iya. Iyang abrihon ang wallet para tan-awon kung naay ID ug sa dihang niabot ang tag-iya na si Melay, iyang pasanginan si Crystal na nangawat sa wallet. Kahit nakalagay dito kahit si Melay ang murag naog kawatan. Ano ba? Sa comment ah. Hala! Kandila. Kandila, babarangon kika. Ay, patay ayaw ba? Ano ni? Ladies and gentlemen. Action! Kanino wala ko? Hello, ladies and gentlemen. Pasok lang po kayo. Daghan kayo tag mga pwedeng ibaligya din ha? Kanis. Hoy! Akuha ng wallet ba? Imuha na oh! Naani 5,000 diri aasa man ang sulod ani. Oy, wala ko magkawat mo 5,000! Napaday ni 10,000. Sa may... Hoy, di na ako kawatan! Baka na kong kawatan! Ay! Guilty? Ayaw ako pag himuin story, babarangon kika. Ay! Ayaw! Okay, cut! O diba? Palakpan! Salamat, Crystal! Palakpan sa Crystal! Ayan, ako salamat. Barbecue. Cheers! Ayan. Barbecue. Banana Q. So habang nagkakaon ka din na Crystal, magkwentuhan ta, nahuna-hunaan ni mo habang nagadakong problema ta, naaday kay childhood best friend. Oo, ahal na. Ang kamay da ako childhood best friend. Maliban na akong pamilya nga ako na mga sangkay. Ang kamay lagi pa ako childhood best friend. Kinsa man eh? Sino to? Dito na Manila. Ang pag-school ako dito. Pero naging, kilala ko yan since grade 2. Pero naging mag-best friends kami grade 6 na. So dako na ako naging mag-best friends. I-shout out mo siya. Malalaki ulo nun eh. Malalaki ulo nun? Best friend mo yan!
Hi, Sophie. I love you. Wow. Hoy, ang sarap! Sobrang sarap talaga. Mali pa ako kaon. Ah. So, kaon ka lang dyan. So, kani, mo diretso na ta, adto na ta sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Grabe. Kani inyong PBB, mo na ni pinakataas kayo nga title ba? Pinoy Big Brother 2.0. Pero Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. So, kaning pagsulod nimo sa PBB, pangarap pud ba nimo ni or kanang wala lang kanang murag naa lang nag-push sa imo nga mosulod diri? Hindi ko pangarap mag-PBB, man una. Pero batian ko may the audition, bagan gari ko mag-try. Kaya bagas ako nga, gari ko damo ako ng experience in life. So saya ko nga ma-open nga experience in PBB. And gari ko mas makalala pa ako kalugaringon. So, mas bagan na naisip ko nga ma-open PBB nga chance para mas makalala ko pa kung sino pa ako. O ano pa na ako mas may hatag, kung sino talaga ako. Kung nagpapaka-strong la ako, kung di ba, mga sugad nga mga batasan. Kaya, Very good. karay ko nga, naging motivation ko para pagsunod PBB, para mas makalala ko pa sarili ko. Tsaka, to gain more experience in life. Wow. Kamature ba ni mga pagkabata ka, Crystal? Uy, nagalit ako. Uy, kay bakit nga naman? Sobrang swerte ng mama mo din pala sa'yo dahil you are, kanang lahat ng mga tinuturo niya sa'yo, tanang mga ginatulo niya sa imo yung imo yung gina-apply, imo gina-inom, o gina-sink in, mo sa imo. Ginainom! Gina-absorb yun niya ba, no? Kaya naman, ingon gud siya, kana, ako ba, na-realize na ako ba as a mother, kasi din ako, Crystal, nakita ko sa'yo na, walay bata nga masunod dito para lang makilala mo sarili. Wala, oy. Walay bata ako manghilo ni sulod. May dito kay para naku TF every week. Pero siya, sulod siya dito para makilala niya ang sarili because it's a humility ko kasi humble ka kasi na alam, kabulo kasi mo sarili, alam mo sa sarili mo na hindi mo pa talaga masyadong kilala. Kasi ang life kasi natin, depende pa yan sa anong binabato ng life sa'yo. Saka mo makikilala, ganito pala ako lumaban sa life. So, a very good kuan yan. Style sa imong life na kanang nisulod ka dito because gusto mo pa makilala, dili kay para maging big winner, dili para mudaog, dili para sa kwarta, but then again para unsa imuhang matuan mag-gain nimo for yourself. It's a very good. Can I stop the show? So, makilala imong sarili. So, kinsa may nag-una-una sa audition? Ikaw, si mama nimo or gi-offer ni sa imuha? Offer na gaya kanina may dodo ko na audition. Tapos, paano ning sugot si mama? Paano ning payag si mama? Push man na mama permi ako. Supportive nga ni mama akon. So, kung ano akong karuyag, basta pamati niya makakaupay haak, pupush lang na akon. Pupush na niya ako permi. Pag-audition ko, tanggap ako mga perang around. Tapos bagan na-realize ko nga, bangin pa rin niya akon. Kay bagan excited ako. May dagad ako kulba, pero may dako peace. Bisan ako ning kukulba, may dako peace. Kasi siguro ka nga Ginoo nga taga niya ako peace nga, wala ka dapat kabarakaan. So mo to ding sulod na ka na dawat na ka to pag-ingon nga belong ka sa Pinoy Big Brother na nakatapas-pas na pag kayo nga laba kay nga nung pag-ingon nga pasok ka sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Unsa man imong giingon? Wow! Nya collaboration pag gid sa GMA ug sa ABS. Guriat ako. Wow! Tuwagan ko akong mama nga ni Chang Chang, akong buting bugtos ako. Mama, housemate na ako. Asa man akong bugtong aguti ay, what? Official housemaid ka na? Sabi ko, bro. Housemate! Asa akong ko nagtok akong ko siya. Ano ikaw masulod na PBB? Kaya emotional lang siya. So mo to, pag sulod di mo, the rest is history. And nakita na mo dito sa sulod sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Ano nga naman ganun title sa inyong ano? Nga, very una-una pa lang first week para nakita na yun ako nga ikaw is a very, sabi ko, ingon ko ganyan, diba, wisdomer, mag-usapan na to karon. Wisdomer ka, asa man ni mo nakuha ni pagka-wisdomer ni mo? Ambot. Waray man ako wisdom. Dili man to. Dili, nato isa ka experience of first week pa lang na kanang naay mo raging ani istorya ni about away bato tapos niingong ka nga pasagdi lang na kay kanang ang importante kanang mura ka nang dili ka gina-choose nimo ang battle ba, dili ka wala ka naga kanang sana nagakuan dayon sa mga away, nagapatol din sa mga away, kundi naga-understand ka in every situation. Hindi naman talaga ako makiawayon. Hindi ako makiawayon. Pag, kunwari, di na ako nakikipag-away, makikipag-intindihay ako. Okay. Bagan, di na ako makipag-away, pero papaintindi ko imo kung di na ako nanggagaling. Okay. Bagan, i-defend ko lang kung ano sa tingin ko tama. Kung
kailangan ko. Pero kung diri nga ni, diri ko ni nga asi. Oh. Papalipas ko na lang. Kaysa katong issue gud nga about nga kanang na crush ba to? Oh. Tang na ay mga gusto-gusto niya. Ingon ka nga, nagsabi ka nga, kanang kung gusto mo, sabihin mo, pero kung hindi na, mag-move on ka na. Kasi ba, itong nga sitwasyon about kay, kanino ba itong nga housemate? Si Eliza o si Marco? And Miguel. Yung tatlo sila. Kasi anak man ka nga, iparamdam kasi ni mo na may gusto ka. So, ikaw ang nag-ingon sa ila nga, ang babae talagang kuan tayo, marag nakagi-explain sa ila. So, paano ni mo natutunan? Gitudlo ba na ni mama sa imo? Tinuro yan ni mama sa'yo? Kuan la, ning papa, nag-observe la ako. Tapos, kunwari, mga nangyayakal na ako, mga tito-tita ako, nga, kabataan nila, sugod nila. Bagan, ibabaro la ako lot na era mga life stories. O di kaya, nagbabasa ako mga things online or libro, ganun. Kikinita, bagan, mahilig na talaga ako umintindi. Asya, bagan, ambot kung di niya nagtitikang, pero, I think it's in the family. Sa family nimo, sa mama mo, sa mga kapatid ni mama mo. So, sila na mga tao, dili pud sila ka ng mga chismosa nga mga, tuwara, mabuntisan, lagi na. Kanang kay kuing anak ka, ang anak po nimo, nga na po, nga na di ay. So, chismosa po di mong anak. Pero kung sila, mga auntie nimo, mga mama nimo, maayos sila mo understand mo, mo balance sa life, mo nang nag-gets po nimo, mao di ay. Uy, Mama Bim, akong tita, si nanay, mama, yung mga very understanding ang mga katawo. Akong tito Gihap, very Uncle Likoy. Wow, na-shoutout ni Kalbo. Mao dayong understanding kay Very ka because it understanding. runs in the family. Sana it works, no? So, Sana it's spice. so pero sa sulod sa PBB, unsa imo mga na-realize kay anak man ka nga gusto nimo makatuon makakuha nimong sarili, makilala pa imong sarili. Unsa nimo na ba kay na nakuha sa imong sarili, na discover? Damo, na-realize ko dito nga, bagan, kaya didi kasi agawas, pero may ako, kailangan maigsugla ako, pero may ako strong, bawal ako magpakita kahinaan, dira ko. Pero dito, sunod baga na-acquire ko nga, di naman ngayon malayo magtuok. Di man ngayon malain nga magpakita kan kahinaan. Kitito ka pa nga ni mamahalon kung magpakita kan vulnerability. Yan na-realize ko gyud dito nga, sensitive, na bagan maaram na ako ni nga mga bagay akon kalugaringon hagawas, pero mas naintindihan kaya sulod. Bagan naisip ko gyap nga sensitibo ako nga tao. Pero just because you're sensitive doesn't mean naman na you're weak. It means na for me sensitivity is a gift. Kasi bagan mas makaka-connect ka sa ibang tao when you're sensitive. You're more empathetic towards other people. And that's you are. That's who you are. That's who you are, okay? Salamat, isarado na akong tindahan. Balik. At ikaw na, ingana, God. Very sensitive ka sa feelings ng everyone. Very sensitive talaga. Ako, baka nararamdaman ko tanan, lahat. Oo. So sa sulod sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0, naakay nga mga sangkay nga nakaila. Kinsa ang mga pinaka-closest gini nga mga sangkay dito sa Carmel, Eliza. Ito na ako mga pinaka-close. sobrang close. Katong nawala si Eliza, nag-cry. Oo. Mag-cry-cry talaga. Malayan to akong dughan. Ba't mo nawala po si Carmel? Mas malain. Kaya may da kami to promise ni Carmel nga, dungan kami, sabay namin harapin yung outside room. Nauna man hiya. Pero sige lang. Pero 1 week mabol lang. man ako after 1 week. Yes. How about si Caprice? Kasi sobrang close na kayo nung pa-ending, no? Actually, noona ni Cap, di kami nag-usap siya doon sa bahay. Pero lagi kami, Cap, kumusta? Are you okay? Or like, Cap, kaya na tayo. Ganun. Pero yung pinakadulo, nandun na kami naging close talaga na like, super close na talaga kami ni Cap. Tapos ngayon sa labas, parang I feel like, we're getting more closer. Parang ganun. Yes. And sobrang daming nagkukuan sa inyo, nagpupush sa inyo, na nag-ship sa inyo na talagang the best daw talaga kayong friendship. Na-form ganyan nga, Cap Chris. Cap Chris. Caprice and Crystal. Cap Chris. You know, sa loob ng bahay kami ni Captal lang ano namin. Capital letters. Ay, capital dapat. Pero sa mga Cap Chris, sa mga kuan kasi mga fans, Cap Chris. So, pero capital pala sa kanila. So, si Cap, sa imo ang kuan kay Caprice, maingon kay Caprice sa sulod sa balay ni Kuya. Is very responsible. Ang kabubutan ni Caprice ora-ora. Kabubutan talaga, like super kabubutan ora-ora. Sobra. And very like, kuan siya, humble. Very humble, basta kabubuutan niya, duro-duro. Bagan na-inspire kang mas maging buutan pa kami datawa nga buutan ni mo atubangan. Sweet naman. Uy. And
unsa imong na-feel nung paggawas ninyo ni Caprice nga naada ay may fans ni Caprice and gitagaan pa mo og twinning na cellphone. Oo! Grabe! Grabe man lang to. Wala ko to expect. Oo. Kay bagan ura-ura man lang to. Bagan, asa nga niya ko, ayaw ka mo paggasto sa amon kwarta. Kay itiro kito niyo. Sino ko. Pero na-appreciate ko to yung nga tagan kami nira regalo. Kay ibig sabihin nga, mahal talaga kami nira. Ang mga fans. Wow! Unsa imong feeling katong paggawas ninyo sa Pinoy Big Brother? Pagkita kay naamang gid ko didto naamang ko didto tong tong pagkita ninyo sa mga tao. Kita na ko imong naw nag-ana ka. Kita pangita nimo imong mama, imong mga ganun. Kung ano rin ako makakahinga. Pagsugad, bagan, wala ako makakahinga to. Anak ko to paghinga to na lang didi. As in? Oo, wala akong makakahinga. Tapos bagan pipinamiling kay mama, nakita ko atubangan ko si Chang Chang at Lian Liu. Tapos bagan, may ako nakita nga, Crystal, you are seen in love. Bagan, may nagmamahangay na ako. Mahal ko liwat ka mo. Because, syempre, bago ka ni sulod sa PBB, na anak kay fans na dili kay ing ato kadaghan. But then again, na-appreciate nila ang imuhang pagstay, imong inspiration na dala sa sulod sa bahay ni Kuya. So, na-touch ka talaga na daghan na kay Sobra. fans. Kay Tito Balay ni Kuya, di ko man talaga na-feel nga may dako mga fans sa gawas. Like, wala talaga ito ako noon nahuna nga may dako fans sa gawas. Oo. Nga, wala. Bagan, okay la. Kay, Kung wala, oo. okay man la kun waray, okay lot kun may dad, di ba? Pero nagulat ako nga paggawas ko damo kasi ito talaga sulod ang balay ni Kuya. Wala talaga ako noon nahuna nga may dako damo nga supporters. Oh, very humble ka naman, Crystal. Pero kani, nganong imo manggihatag? Nano imong gihatag ang imong 130,000 na points katong nanat sa big night kay Caprice? Kay butan nga ni Kap, ngayon din yung pinakadulo. Kuan talaga naging super close na kami. Nangin nakano kaya permis ako, Kap, ikaw big winner ko talaga. Promise, ikaw big winner ko. Oo! Yak na kaya, Kap, ikaw akong big winner. Tapos masintiya ako, Tolo, hindi. So, ako, ikaw talaga. Ganun. Tapos ako, pag maging big winner ka, libre mo ko, Samji. Oo, makeup. So, muuto imong ang big winner gini mo si Caprice. So, paggawas ninyo, unsay imong una-una yun nga gihimo paggawas sa bahay ni Kuya? Ikastorya ko akong Pero before sa di mo tubagon dai Crystal, pwede naman yung tubagon sa dai. Unsay imong feeling nagihatagan po ka og 200,000 points ni Caprice? Wala ko to expect. Wala talaga to expect. 200K hatag ni Kap pa ako. Kasi maman ako iyakap kay ano. Si Mi, hindi, deserve mo talaga. So bagan na to, wala ko nga nakikita niya ito ako nga deserving ko ito nga iyaning hatag nga points sa ako. Kay deserve man note niyan ang points nga nanghatag ko iya. Because you appreciate the goodness to each other. Right? Mura magsimis ka rin dabila ka masalamat. So, katong question na nako paggawas mo sa Pinoy Big Brother, na syempre nagkaroon naatay after party, di ba? Pero nauna na mig uli kay mga senior citizen naman mi. Kaya kayo may unsa imong first gikaon outside the PBB house? Kuan, fried dumpling. Dito party. Fried dumpling ako ng kaon. Tapos nag-enjoy na ano ang kabang nagadagan sa imong utak na kanang outside world na good ni. Bagan ko, overwhelming talaga yung damon mga nagmamahal, damon mga nasuporta, damon mga aringasa, damon mga tanan. Kaya ni bagan, kasi nga ko nga, bagan parang basta ka overwhelming na niya ura-ura. Actually, hantod karon parang overwhelmed gyapon ka, di ba? Oo, parang hindi pa nag-sink Di pa in nag-sink in lahat. talaga. Oo. Bagan, kada scroll ko, puro ako nawong. Bagan, yeah! Hindi. So, paggawas ni mo, imo mangitan-awa imo, giscroll ba nimo ang mga episodes sa PBB? Wala, scroll ako black app. Ay, ano black app? TikTok. Okay. Ay, tigo wow. Okay, di ka bulo. So, giscroll mo ang black app and then nakita nimo tanan dito ng Mga mga... edits, ito. As nila-like ko, repost. Pero na kay plano na i-scroll ang mga episode. May plano ka? Diri ako. Kailangan mo muna ng courage, no? Kasi ganun din ako paglabas ko. Pagtingin ko sa mukha ko, nasuka ako, pangit ko pala. Pero, kani, ning uli dayon mo sa inyong balay. Uli sa dayon kondo. ako. Uli dayon ako. Tapos naghagod ka rin naman ni mama ni mo, mga... Oo, ako family story na ako. Big night pala, nakita ko akong patod.
Diba ati ito nga nera Samar, tapos lumuwas si Radidi para Oo, akon. tsaka mga- Akong bugos ng pamilya mo sa Radidi para akon. Asing hangkop niya ako, sabi niya, mahal na mahal, madami nagmamahal sa'yo. Dito pala bagan, So, hanggang madaling araw mo nagistoryahan na, nagkwentuhan na. oo, madaling, wala ako katurog. Pag uli ko balay, madaling araw, tutub kinabuwasan, wala ako katurog. Wala, like, adjustment talaga, kakukunin adjustment. Wala ako katurog. And ito, bago na ko yung pinakalasa ko nga pangutana, nakabalo na ba ka? Curious ba ka sa mga naga-nominate sa imo sulod? Very good. Oh, ngano, bakit? Tapos na. Oo. Tapos na. So, wala na good ako, labot na. Kung Oo. ano. Tsaka, syempre, kailangan ako mag-nominate. Kaya kailangan namon, dire kay karuyag namon. Tama, very good. Maganda ang mindsetting mo ang kanya ang isa sa mga huli na ako nga pangutana. Ako kay housemate man pug ko, naging housemate ako ni Big Brother, naging housemate ka din. Ang pinakalisod gud pag mugawas ka sa bahay ni Kuya is ang sa mag-separation anxiety ka kay Big Brother. Oo. Oh, 'di ba? As in tanan nga housemates pag mugawas sa bahay ni Kuya, hindi ka masyado excited dun sa ikaw bang big winner. Hindi ka excited eh. Actually ang pakalungkot mo, Big Brother, alis na kami. Hindi ka man lang namin parang makabanding, makita ka sana namin kung kinsa man ka, kung asa nakakaroon. Because si Big Brother kasi siya na ang gituring nimo nga papa, murag advisor nimo tanan-tanan. So, kamusta ang separation anxiety mo kay Big Brother? No. Hindi. Kamay ko na Big Brother. Miss ko na si Big Brother. Yung mga words of wisdom, mga advice niya ako. Dahil yung bibiling ko kay, dahil nagtutok ako iya, so dito. Kaya ko yung kasi po, ganyan. Siya baga naintindi na yan, ibabalidate niya ako, pero may, mamay ko yung Big Brother. Siguro, na-miss ko PBB, Big Brother, ng mga housemates talaga. Oh, yun talagang isa sa mga pinaka mahirap ba yung pag mugawas yung kang Big Brother. Tapos medyo magsisink in na yan sa'yo kapag matanggap mo na wala na talaga si Big Brother. Pwede mo ba? Hindi ba? Hindi ko buhay pa si Big Brother ha. Wala na siya ba sa buhay mo araw-araw pagising mo, siya ang maggising sa'yo, siya ang magmata sa imo. Papatay, Big Brother! Oy, buhay pa si Big Brother. Forever yan buhay si Big Brother. Pero kaya pwede ba ni mo ikwento sa mga Crystal ang story behind your word na tiwala? Tiwala, siguro kasi yung pili ko nga word, kaya kaya ko mas magtiwala pa kay God. Nga nagahatag daan para pagkatiwalaan ko na akong kalugaringon. Kita rin talaga, nawawarayan ako, tiwala akong kalugaringon. Bakit? Meron man. Waray la, baga syempre maabot man la ito. Normal man la ito. Normal lang Normal naman. Ako man. din, lahat naman tayo dumanaan sa ganyan, oo. So karay ko bagan, yun na nga tuig, karay ko panghawakan, panindigan yung salitang tiwala para sa sarili ko. Na pagkatiwalaan ko, magtiwala ako akon kalugaringon, mga tao nga nagmamahala akon, magtiwala pa ako, Ginoo. Very good, very good. Kani, andito, naalaman dyan ka din sa gawa sa Pinoy Big Brother Celebrity Hall of Edition 2.0. Nakakuha naman dyan ka, medyo naghinahining nagsingin sa imuha na ka ng second big placer ka. Thank you, Lord, sa blessing. Ang daming nagmamasa, ang daming fans, fans. Unsay plano, na ba kay plan? Or sino ang gusto mong makatrabaho dito sa outside world? Sa imong gusto nga, kung nakay hiling, nakay wish, sa imong gusto na aba kay na aba kay teleserye, na aba kay show na mag-host ka, or kinsa imong gusto nga kauban sa trabaho? Ako po, bisan hataga akon. Ano man ibigay sa akin, yun lang, okay na ako sa kahit ano. Kahit na ano. Pero kung tatagan ako chance para pumili, kareg ko siguro movie or teleserye. Oh. Ganun. Kasi siguro gusto ko ng mga veteran actors na kasama. How about sa mga housemates, co-housemates nimo, kinsa imong kauban na Lahat sila, syempre. Lahat sila. I wanna work with all of them. Kasi lahat sila magagaling umarte. Yes. Kasi nag-acting-actingan kami sa bahay ni Kuya. So, lahat sila. Lahat sila. Kinsa imuhang gusto na kung pagpapilion ka, amana si Ma'am Cordy Crystal, sino gusto mo maging ka-love team? Ibibigay ko sa'yo. Magana si Ma'am Cordy. Kinsa imong pilion? Ighurin ko na laimon niyan. Ha? Blip namin. Ighurin ko na laimon niyan. Sige. Joke lang. Sige na po. Wala! Ibigay mo na ang chance. This is their Wala! chance. Akong kalagaringon. Myself. Me, myself, and I. Pero kinsa ang crush niyo mo sa show business?
Coco Martin. Oh. Coco Martin. Oh, ikaw dyan sa baka Julia Montes sabi ang mukha mo, no? How about sa mga teens? Sino ang crush mo? So, ibig sabihin hindi teens si Coco Martin. Sorry, Coco Martin. I love you, sorry, Coco. Teens? Joshua, Kuya Joshua mo. Donnie Pangilinan. Ay! So, wala'y pagduwa-duwa, tawago na to si Donnie! Si Donnie, yung aming Ojoman. Donnie, mag-hi ka lang kay Kwan. Pero Donnie Pangilinan kasi crush niya. So, Kung hindi teens, si Kuya Donnie. Oh. Hoy, paano kung tagaan mag-chance be nga maging na may teleserye? Pwede mag-love team kay Medania Bel Mariano. Ay! Pero, what if? Maka-acting ka kaya? Kagwapo ni Kuya Donnie. Ay! Super gwapo ni Kuya Donnie. Ako kasi pag crush mo, hindi ako maka-acting. Ako din, pag crush ko, di ako maka-look sa eyes. Ay! So, anong gagawin natin? Trabaho to eh. Feel na kayo. So, kaya ano na lang nimo ang pagsubok? Okay, artista man ako, magpapanggap na. Mag-artista na kita. Char! Okay. Sino? Crush na niya? Ako ang crush ko si Jericho. Ay, si Kuya Eko! Oo, di si Kuya Eko. Ang gwapo-gwapo ni Kuya Eko. Ewan ko na kay Jericho eh. Pero ito, may bonding plans ba kayo with your ex-housemates? Ang dami po namin plano sa buhay. Ang dami namin planano. Like what? Like kumain sa mga resto, Ay, gano'n. pagkain. Oo. Ang dami pa namin mga planano eh. Ah. Mag-travel daw, gano'n. Ewan ko, feeling ko di ako makakasama kasi magkitiro kanay ako. Mag-ipon muna ako. Hindi. Uy, kayo may napanood. Charing lang. Pero yun, madami mga plans. Like, Pero papayagan kaya kayo? Sugtan kaya mo si mama? bandere din eh. Oo. Kasi mga teens pa to eh. So may GC na ba kayo? Wala pa! Ay, I'm not sure. Pero wala pa kaming GC. So dapat sa Instagram or dapat may isang gumawa? Gusto ako. Ilagay nyo na ako. Oo. Ilagay nyo na ako. Charing lang. Oh. So paano kung naay project talaga na lahat ng celebrity collab ng mga taga GMA at ABS ikuan mo tanan. Tapos teleserye. You're gonna... Oh, of course. With the ex-housemates. Yes. Of course. It's gonna feel like like bonding lang. It won't feel like work pag sila kasama. Palakpakan na to. Crystal, we're very happy. Pero unsa na lang ang mensahe nimo sa imong fans na grabe ang suporta sa iyo. Yeah. Pwede mo silang i-mention isa-isa. Ay! 1,000. First name. Hindi, i-mention mo yung fan group kasi marami yan sila eh. Go. To my fans, my hindi na kaya waray. Basta waray ko na lang mo. Go. To my fans, to my supporters, oy, damugad nga salamat iyo pagmamahal ng suporta ako. Nastaya na, dahil lagi pa ako makapaniwala nga, sugad ako ninyo ka, mahalin tanggap talaga ako ninyo, kung hino talaga ako. Unta, dahil ka mo magsawa o makapuyan nga suportahan ako, mahalon ako. And, harani na ako mga pangarap and I'm very happy and I'm very, very hopeful nga. Unta, pag maabot ko nito nga akong mga pangarap, adalagyap ka mo akong side. So, asya na. I love you guys. Thank you so much. I love you guys. O karon na anata karon sa to ang Ultimate Yaw-Yaw. Ako Ultimate Yaw-Yaw sa imo ha. You are a very equipped. Wow. Ano yun? Very equipped teen. Na talaga namang kanang murag kumbaga makita na ko sa imuha, you know what you're doing. Kabalo ka what you're doing because you only focus to yourself and to what is to be good to yourself. Wala ka ga-focus sa mga inggit, sa mga sa mga blessing ng iba, sa mga negativity because alam mo na ang makatulong lang din sa iyo and alam mo din ang kuan mo na sarili lang din ang makaka-help sa iyo. So nakita ko sa iyo, you're equipped with good manners and right hand. Right hand. You're equipped with goodness sa heart. And nakuha mo yan dahil sa family mo. And yun nga, pinag-usapan natin kayo na. And gusto ko, ingana po na ko ang anak
sila Mela and Stella pagdating ng panahon na mag-focus sa self, not mag-focus sa negativity at sa iba, kundi focus sa self, sa goodness sa imong self. Kay sobra ka layo ang marating mo talaga, Crystal. Ngayon pa lang, thank you Lord in Jesus name, kay naa kay Ginoo, og naa po kay goodness sa imong heart, ug maayo kay kag nga pagkabata. So keep it up. Please don't keep it down. Keep it up lang gid sa Crystal. Sa tinuod lang na layo ako makita ko sa imong batasan karon og sa imong dawi ka mag-handle sa life. Ang layo ng marating mo talaga. So ikaw, ano ang ultimate yaw-yaw mo sa iyong sarili na masabi mo na, ang tagal mo na sa showbiz ha? 6 years old ka pa? Ang tagal mo sa showbiz, parang papalibel lang tayo eh. Pero mas marami ka pang gustong matutunan sa life. Ano ang ultimate yaw-yaw mo sa sarili? Ultimate yaw-yaw ko akong kalugaringon is to keep being genuine. Yes. Yun. And to always see the goodness in other people. Yun lang. Akong ultimate yaw-yaw akong kalugaringon nga ayaw mag-doubt. Tama na magduda-duda, ay mga tao, ayaw kalugaringon, ayaw magduda-duda, ayaw kahadlok. Ayaw na. Kay tanan nga ni nga hataga akon, kakayanon ko lagpasan kay waray nga hatag Ginoo akon nga problema nga diri ko kakayanon. Kay intagan niya ako ito nga sugad nga usa nga klaseng sitwasyon or problema kay natapod diya akon. So kailangan ko pagtapuran gud akong kalugaringon. Ay, palakpakan ni Crystal! Crystal para pagkakonsihal! Yes! Crystal, thank you so much. Ay naku, Crystal, talagang so many years, so many blessings ang mag-abot ko sa imong kinabuhi because tama yung sinabi mo, keep on being genuine. Kaya genuine ka talaga, yun pala nakita ko sa loob ng PBB talaga, totoo talaga yung, grabe naman siya, hindi mo talaga makitaan ng parang yung pag-iisipan ng masama si Crystal because yun, kita mo yung ang nagsasalita, hindi yung bibig niya, yung heart na nagsasalita sa kanya. Ito parang nagsasalita. That's why, keep it up ha. And very good si mama ni mo. Ano si pangalan ni mama ganyan mo? Lori. Mama Lori, shout out to you. Very good ka talaga, Mama Lori, sa pagpalaki mo kay Crystal. How to be you. O karon, Crystal, o sa imong pinaka-favorite na waray word? Koan, mahusay. Aww. Kay mahusay ka, Ate Mela. Ay! Ano ba ang mahusay sa waray-waray? Maganda. Okay, salamat. Crystal, salamat kayo, Crystal, sa imong pagsama sa amin. Congratulations. And enjoy ka talaga sa mag-enjoy ka sa imong journey diri sa outside world ha. And keep it simple but the best. Bang extravagant. Dali na. Oh, Crystal, pwede ka na mag-promote sa imong mga show na mong maabotay or sa mga social media nimo. You guys can follow me on Crystal Mehes on all social media platforms. And as of now, wala pa kayo masyadong abangan sa akin. But, abang-abang lang. Sana, hopefully. But, Yeah. I love you guys so much. Thank you guys so much for your love and support. Yes. Very fresh pa kasi pero wala na. May meeting na yan. May mga planning na yan. Oh, nag-meeting na pala pero hindi talaga pwede palang sabihin. Okay? So, di pa pwedeng ingon. Crystal, maraming salamat, Crystal. Oy, mo! Yung t-shirt mo no! Crystal, pasaylo ako, Crystal, ka na ng taon ang makaya ni Ate Melay mo, ha? Pero, na si Crystal, pero ihatag na din niya siyang yung mga mga pinsan Ikatagin niya akong tita! Ay, tita lang na ihatag. Thank you so much, Crystal. I hope na nag-enjoy ka. Nag-enjoy ka ba? Super. Kanina kasi ako, wala akong energy. Pero pag upod ko, lingkod ko didi, grabe ang energy niyo mo nihatag ako. Salamat, Crystal. Crystal, don't Thank you you so worry. much. Thank you Ipagkuha so na mo na magkaroon ka naman ng time na makatulog kasi very busy sila talaga with all the meetings and with all the busy sila talaga. So, Crystal, congratulations and thank you so much. We love you. I love you, Auntie Mela! Thank you so much. I love you! Hangtod sa sunod na itong panaguman din